What's up guys? This is Rian ang bayot ka dili gwapa apan maana raka. Welcome back to my channel. Yes, of course. Today kinaay auction sa isa ka ilado nga pawn shop and I have to go there because I'm looking for a camera and let us see kung unsa ang naa dito sa ilaha. And yes, so let's go. See you later. Hi guys! So, kaganihan no, di ba, nag-ingon ko sa inyo nga na ay auction sale sa Pag-asa Pawn Shop. And therefore, niadto ko na to since wala ko nakapalit sa akong gusto paliton. Kay, wala, dili siya available. And, naka-decide ko nga mag-anhi sa ako ang friend nga boarding house. Kung karon kay naabot na mag-boarding siyang boarding house, magbuhat yung challenge. And kani siya na challenge guys, it's very exciting. Kay akang title ani kay Kuan, si title ani day? Banana Eating Challenge. Yeah, Banana Eating Challenge. So dili na siya mahimo guys. Kung wala, of course wala tay mga kauban no. So magsumon ta atong mga friends. In 1, 2, 3. Oh, intra, kani siya pinakagwapa og banggiitan. Pak kalamion. Ay, amazing. Wala lain ko disi. Dina! Bakbak! Yay! Ay, wala. Ano ba yan, naskaman? Masas kay kung saan naskaman ba yun? Uy! Naskaman ko niya, nalo kaon. Ay, hindi akong kaon nun. Actually, guys. Ano ni hawa ka dyan? Dili ka sa kong likod ba? Nga ni hawa ka sa kong likod. Ikaw pa yung mag-video. Okay. Pag-prank siya doon kasi pag maminyo ka tungkol, pag nulukuran ka sa mabana. Sunod na kong isomon, ako ipatawag diri sa husgado. Wala lang. Sa barangay. Wala lang tagpusin Ay, sige, katawad na lang. Hindi ko nagamit sa flashlight, no? Pero nga, flashlight yun. Pero guwapa na tayo, guwapa. Okay. Yun. Naglaro ito mga Ayun, daw. pagtanaw sa screen. Hindi pagtanaw sa kuan sa lens niya para ay contact. So, atong sunod ka tawagon, wala lain. Naghanda, gini siya. Kaya hindi siya drink para manghula mong kwarta, no? Ako kumakoy kwarta. So, baklay lang bisa mitanan pa uli karon. Wala lain si Jackie. Papa! Hala! Jackie na siya. Lagi ka doon nga naskaman. Ano yung Oo, pinaka- bilang na-election dari. Hindi, actually, sa Muntulo, siya ginang pinaka-scammer. Oo. And happy din na yung love life karon. Amazing tayo. And of course, natin po i-acknowledge no, ang naalikod sa kamera. Wala lain ko din si... Ba yun? Amazing. Wala lain ko din si Langging! Pakpak! Oh, Langging, amazing kayo, no? So karon guys, ready mo sa itong challenge? Ha? Banana Eating Challenge! Bula! Wala, give me a challenge yun. Si kamu na lang pag-vlog na. Ako na pag-vlog, no? Oh, sige. Unsa man ni masilang tapag yun. Sila tag-alas yun. Banana. Is para sa Banana Eating Challenge, kaning ato materials, of course, banana no, kaya hindi siya pwede mawala siya. Dahil yung tanod, kaning tanod, ikot niya siya sa tumoy sa banana. Yes, of course. Tanot, di mo kaon. So, of course, tulog din ang banana. Okay. So, pag once ka mahikot na, kaning banana, ibitay din nato diri sa coke. Naay coke diri sa taas. Palitan ni Kuno. Palitan na siya. Ay, balik siya. Dapat palitan dahil nag-ahit ng saging. Ay, pwede rin ba yun? Dali lang ako. Ayan na siya. Okay. Ayan, amazing. So, karon lang gihi ko sa yung mga nila pinupokit ng ano, sa kung ang tawag mo. Oh, binilo. Okay. Sakit marimar. Banana challenge. Banana challenge. Lahat. Napitan na banana. Ha? Kaning tumoy, ikot din imong tingin. Hala, uy! Diba? So, para makikot na siya. Itaas siya. Para supayan. Ay, pala ako. Hindi akong nagtanong niyo. Ready siya. Gani, wala ko sayad. Pero hindi ako magsayaw, di dapat mo. Sige. Hindi ako magsayaw, di siya dapat. Nakaikot ng haika o maguna. Para mataon na to ang saging guys, kilala ni mo abang ito pang PL. Nako!
Ready? Okay, ready? Do the challenge in 3, 2, 1. Go! Go! Sige, eat the banana, baby. Tayo ka. Tayo ka. Isa ka magiging mo yung tiid dapat doon. Sige. Wala effect. Giatay na si Jackie. Kala rin pa sa saging mong kauna. Si Mayor. Sayang yung saging doy. Sayang yung saging. Sige. Naasan pa to? Ha? Uy, ayay, dapat mag-effort po siya, no? Labon bitaw sa uya bitaw, kaya effort mo. Ano mong gina ba yun? Dili, pwede, sige. Magkabalas na mag-tinap ka nung kita, galis din na. Punta mo kita. Hindi ko punta ko nung tira ko ni Mon Bes. Grabe na si Aileen. Kaya si Aileen. Si Aileen ito tumang. Uy, kadong kayo makabubus yun. Actually, guys, ano ko chika sa inyo, ano? Kaganiha, dito sa may pag-asa pawn shop. Sipag pa ikaw din. Sa may pag-asa pawn shop, kaganiha, guys. Dahil mo kita ko. So, therefore, di ato ko tuloy-tulo. Dito ako kay ilog yun. Meron po kasing ilog kan ba yun? Okay, ready? Eat the banana challenge in 3, 2, 1, go! Eat! Kaan! Kaan! Uy, ayaw! Wala, marong ka! Ayaw, ayaw! Ayaw, ikuha niyo mong tiil! Sige, eat! Kaon, Jackie! Kaon, labon bitag luto, bitag mong bitay dara. Wow, wala Go. yung pagkatawa ba? Sino ba ito? Tanong lang matawa, no? Sige, kaon! Sige, habang. Sige. Ay, katawa ko! Habang. Oo, out balance. Kaon! Eat! Sige, kaon! Kaon, di ba di gutom ka? Kaon! Sige. Kaon ba? Sige, kaon! Hindi ko pisagi ka. Yan na ko na. Uy, wala ka. Punta na yung saging. Hindi ko magigutom ka. So therefore, punta ang saging. Punta. Tinanan after 5 minutes ha. 3 minutes, 2 minutes na lang ang kulang mo. Nagpagkagsiot dahil. Sige, kaon. At pinakadakong saging maurot may punishment ha. Ay pinakadakong mabiling na saging may punishment. Yatay mo na siya ulit. Lagi saging yun. In 3, 2, 1, go! Sige. Sige, taro nga. Sige. Sige. Ayaw, ang ngita, may kag-straight, aniwala ka. Uy, sa mga tinaoy. Okay, Wala ako, guys. Siyempre, may kag-straight. Uy, lovely. Sige. Go. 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 Sige. Sige. Ayun, nakaw na yun. Dira, rabutang yun. Dira, rabutang. Kapatas anay, ang mabilis na konsekwensya sa... Dapat ko ni Pan. Ma'am, sa kaninga challenge ba ba na iting challenge, ma'am? Sa imong, pila na yung edad, ma'am? 27. Sa 27 naman di ka ba? Hindi ko man di ka kaganya. Karon, ako tara si ma'am. Sa 27 ka to, hindi mo nagpakabuhay ng kalibutan na, ma'am. Pila na kasaging ngayon mo nakaon? Pakpak! Yes! Ay! Lala, yes! Gusto na kasi sa saging. Ito naman, nilakatan, naitunda, naimurado, naikadaba, di ba? Oo. Ako kita, look, baby. Kulo, may sinilungan ka saging, no? Kani siya kababae guys kay grabe siya concentrate sa about sa kanang mga kuan religious. Pero you know ko sa likod niya guys, yun kasi sala kay dito, grabe kay kusog og saging. Og saging. Sige, ready? Ay, sa pag-gamit kasi yung gusto niya po. Guys, tanawan sa kasi dakit tuwas at pipilit. So, ang challenge karon kinahanglan mo baba ang saging daw yan ang kaon. Ready? 1. Do the banana eating challenge in 3, 2, 1. Go. Sige. Dili dali mag. Yung kayo sa usawa, ako na kong tingin. Yung tinanan, di ba sa matatuwa, di na kaya masagang tiil. Sige. Sige, anak, patungod yun. Masyadong ginamatungod ba yun? Pwede yun ang aircon. Wow, dato kay kano. Sige guys, pakpakan na to. Uy, pag... Kuwan kasi mong tinado ka na. Pero ito. Inanan mo to kataas mo kanya. Okay, layo daw ka niriyan kay ikaw ramang yapon. Oo, kung mo kabalod day. Nga sakit siya akong mga katuhuran. Sige. Nadili ko ka. Ako tayo. Guys, nagkurong-kurong siya guys. Nanikawan din siya makaabot sa saging. Matong na kayo ba yun? Sige. Pero nga, labang bitag kuan. Abton mag-yun, balik ko sa posisyon.
1, 2, 3, go. Eat. Guys, guys, anong tubol guys? Ay, na, ay. Wala siya kinakakaon ako. Oh. Sudan na yung kinabuhi na. Uy, tama na na. Uy, kung ano, nagkasunis ba ako ni? I-consider sa siguro niya, magugugo ka sunis. So, unsa na niya akong gisot sa yan? Wala ka nagkasunis, sa Jack, Uy, ginoo ko. Nagbalo nang giapay. Ako kaya pati mo nang nag-challenge, no? Sige na, prepare ko. May sunod ko, saan tayo? Sige. Yatay na ito. Patikti ba niya mukha og saging? Kailangan di bubuan kung mukha og saging. Yun. Dili intense kung dili ka mag-upo. Kinanglag, hindi mo siya upuan. Ano yung feel, how it feels? Sa sayon ra? Kamusta ang imong challenge? So, banana eating challenge start now. Yawa! Kalikan! Uy, mo ba tayo na? Ay, excuse me, pinakataas mo ah. O, di ba? Kampang dito dingding yan. Away, ginagawa niya. Ay, nagtuyok ka sa aking bayot! Nagkukurot niya po siya. Oh, lahir ang ginoy. Expert bang. Pak. Dahil ko si talent kita ako sa Lamig. Nga na, palit ko eh! Sakit ka sa tuhong bayot, abay! Hindi ka na yan. So, ikaw nang tako. So parang guys, kumana ang challenge. Kung hindi na naman yung kamera yot. Saan dayor? Oh, ano? Anak yot, pagkamot sarap ng anak yot. Nagbarong to yot. I-rotate mo. Pero ito, pag-rotate sa video yot. That's it guys. So if you like the video, so don't forget to give me a thumbs up. And of course, don't forget to like and subscribe to my channel. And for today's challenge, the banana eating challenge, ang nanalo ay walang iba kundi okay. Oh, siyempre, kung ay madaog na gid mapildi. O ang napildi, siya gid ang magpatubang sa consequences. Wala lain, silang gang ang nagunit sa camera. Alit dire. Wow, grabe man ako. Alit dire. Ikaw mo gid napildi, di mo kay nakaon yung saging. Tama, ginawa ko. Nahurot ni mo gaon, wala ka nagkuan, wala ka nagbanana eating challenge. So ikaw man ang napildi, alit dire para sa imong consequences. Wow, puro O ba? Jackie, hawit sa camera Jackie. Alit na. Mawawit tanong kay Para mo. So therefore, guys, mo ni siyang napildi. Karon kay napildi man ka, ready na kasi mo consequences. Ano mo consequences? Sinani sa'yo na kayo. Ay mo consequences, kinanglan magbalik ka og ay para sa mga ay ho lagi kayo. Sana may kagulong. Papalit kag ice with juice na trapak na ha. Tarawa lang yan. Amazing kay guys no. Kinanglan din na. So therefore, once again guys, I am Rian. And together with me, karon kinaan silang game. Si Tina ano dili. Sama ni na si Tina. Pero sa salida di ba isama kaayo ko no. Sama ko kay salida. So naa din si Tina dayon and of course si Jackie nasa camera naghawid. Pak ganner. Don't Ayan. know. So therefore guys, ako ika-istorya sa inyo no. Unsa daw? Once again, I am Rian and we will say, go sa panahon sa makabot na to ang kalinaw.